Hello, it's me. It's me. Maliwalis ka na. Hello. Ilalagay ko nga yan eh. Ikaw din. Hello guys, it's me. Para maganda yung may effect siya pagka kasi ganun yung Dapat di ako tapos nagmumura. ganyan mo. Oo. Hindi na ako magmumura. Hello, it's me, Jasmine. Welcome to my channel. And for today's video, kasama ko ngayon ang aking pinsan. Hello. Her name is Camille. And we're gonna show you guys how to make Brazilian keratin at home. So, alam nyo ba guys na pwede tayo mag-Brazilian keratin at home sa halagang less than 1,000 pesos lang? Amazing! Depende pa yan sa haba ng buhok. Pwede ding nasa 600 pesos kung yung buhok ninyo ay maikli lamang. At dahil sa akin, mahaba po yung hair ko, umabot ako ng 2 bottles, 1.5 bottles for this. And sa akin is nasa 950 pesos lang po para sa dalawang bottles na ito. Sa dalawang bote na ito. Okay? So, this one is for 600 pesos and 350 pesos. So, it's 950 pesos guys. Sobrang mura lang. Kasi kung magpapagawa ka nito sa labas, abutin kayo ng 3,000 to 4,000 pesos para sa ganitong hair na mahaba at makapal. Kailangan natin yung Brazilian keratin para mabuhay ulit yung buhok natin dahil laging pinaplansya, kinukulot, kinukulayan. At may babalik yung dating sigla. Thank you. So, eto na guys. Kailangan natin ng show natin ang ating mga materials na kailangan. Ito po yung mga materials na kailangan natin para sa ating gagawin. First, Brazilian keratin treatment. Ito ang shampoo. Second, pickles. And ikaw, with a brush. Lastly, a cake. To do this, I need to wash my hair with this clarifying shampoo. It helps the hair. It helps to open the pores of the hair para po mag-absorb niya yung keratin. So, let's go! So, yan na guys. Nag-wash na po ako ng hair. Mafe-feel ninyo na sticky talaga. Medyo sticky yung hair ninyo. Wala pa tayo. Ikaw, pakita mo lang muna yan. Ano papakita ka dito? Pinakita ko na to kanina, di ba? Dandahan na. Alam ko may gamit ka sa akin. Balikot ako, pakita natin. Pagkatapos yung i-wash yung hair ninyo sa shampoo, towel dry lang siya. Hindi siya kailangan tuyong-tuyo. Siguro 50%. Towel dry. Wala, hindi nagpa-play. Ay, nagpa-play pala pala. Hindi nagpa-play. Joke.
it is ganda. Gusto mag-face mask po. Ha? Mag-face mask ka. Salamat. Kailangan buksan ang bintana para sa ventilation ng hangin. Step po tayo sa ilong. After natin i-apply mga besh, grabe. Yung gamot. Leave it for 35 to 45 minutes daw. Sakit sa ilong. Naiiyak ako. Sige, promise ko nandito ko tawa-tawa. Besh, leave it for 35 to 45 minutes. Okay, tsaka natin siya ma-plantain mamaya. Open muna ng bintana. Naiwan niya ako. Naiwan niya ako mag-iisa. Ayan guys, ita-timer po natin ng 45 minutes. Tapos mag-plantain natin siya. Okay? Ayan, na-start na siya. 45 minutes. Okay. Mga besh, tapos na ang 45 minutes. Sakit pa rin sa ilong. Ayan na besh. I-blow dry na natin. I-blow dry na niya ang aking hair. Oh, napato niya ako! I don't like the isganda anymore. Hit! Bye na! Lagay lang natin yung line dun sa hati ng buhok. Yung original hati. Original mo. Yes. Yung Yan, pinamigam nila. kasi like siya sa Kailangan i-section yung buhok for 4 layers again. Tama ba? Ow! Ow! Saka talaga niya sa mata, besh. okay na. Ready. One eternity later. Yan na ba yung montage na kasama ko? Oo. Hindi pa din ganun. So guys, this is my hair. Ito na siya. Do you like my hair? That's it for... Yun na po ang...
much sa panonood ng aming video. And sa susunod pa, marami pa. Hindi ko lang paano magpapakit yung kulo. So yun guys, thank you so much sa panonood sa aming short video. And thank you so much sa aking pinsan. So that's it guys, thank you so much for watching and thank you so much sa aking pinsan na kundi dahil sa kanya, hindi natin ma-achieve ang ating hair goals for today. And I hope to see you guys soon again. Goodbye! Teka lang, sumakit yung legs.